What's going on? Mga ka-printer. This is Kuya Mojinel. Ako naman si Kuya Mojay. Muling nagbabalik ang inyong mga kuya upang alamin natin, no? At turuan. Bigyan natin ng tips at tricks ang ating mga ka-printers ngayong gabing ito kay JJ about t-shirt printing. Ayan. So kung mapapansin ninyo, ngayong gabing ito, meron tayong iba't ibang klaseng proseso pagdating sa pag-t-shirt printing. No? Mm-hmm. So alamin natin yan kung ano ba yung akma na dapat nating ibigay na services sa ating kliyente. At the same time, ano-ano ba yung mga diskarte natin na gagawin para mas mapa-improve pa natin ng ating t-shirt printing. Mm-hmm. Yan. So, magandang gabi po muli sa inyo mga ka-printers. Yan. So, sa ating mga viewers na talaga naman na patuloy na nanonood sa atin ngayong gabing ito. At syempre, para sa ating mga ka-printers dyan na hindi pa po nakapalo sa ating page, no, huwag niyong kalimutan po na suportahan kami sa pagpindot ng follow button sa aming Facebook page. At syempre, huwag niyo rin po kalimutan na suportahan kami sa aming YouTube channel sa pagpindot ng like, subscribe, and syempre, don't forget to hit the notification bell para maging updated sa lahat ng aming videos. So, magandang gabi! Yeah, so, shoutout muna tayo, Kuya Ode, no, sa ating mga viewers. Ayan. So, shoutout natin yan yung ating 23K viewers natin na nanonood ngayon ng gabi na ito. Please share po itong ating live stream para mapabot sa ating mga ka-printers yung regarding dito sa ating t-shirt printing business. Ayan. So, ito na, no? Simulan na natin, Kuya JJ. So, sa mga ka-printers natin na magsisimula pa lang ng negosyong printing, ito po yung dapat nyo malaman. No, kapag kayo ay nag-t-shirt printing, unang dapat alamin ninyo para malaman natin kung ano yung proseso na akma doon sa t-shirt printing natin is, number one is, syempre, dapat alam mo yung quantity. Yung bilang or yung dami, yung damit na ating tatatakan. So, bakit kaya ako, JJ, sa'yo, sa opinion mo, bakit quantity? Yan. So, kadalasan kasi, kapag halimbawang marami, no, kailangan talaga screen printing na kagad tayo. Pero hindi sa lahat ng pagkakataon. Okay, so, kahit sabihin mong 100 yan, depende yan kung kailan na kailangan. So, halimbawa, bukas na kailangan at napakaraming kulay ng kailangan mong itatak. So, hindi na siya aabot. No, kung halimbawa ay alas 4 na ngayon ng hapon, tapos bukas na ng umaga nila isusuot, so, hindi na natin kayang isil screen yun. So, mapipilitan na tayo talaga ang gamitan ng digital. So, pagdating sa quantity, kadalasan talaga, pag sinabing marami, isil screen agad. No, pero depende pa rin yan sa oras na kailangan natin. Okay, pero kapag kukonti, talagang wala tayong ibang way kundi gumamit talaga ng digital. Okay? So alamin muna natin kay JJ, no, bago tayo pumunta doon sa quantity. So alam naman natin, quantity is screen printing talaga pag madami. So alamin muna natin, ano ba yung screen printing and digital? Kasi kadalasan sa mga nanonood sa atin ngayon is wala pa silang idea about sa process. No, about do sa t-shirt printing, no. So ano ba yung digital and screen printing, no? So sa mga nanonood po, ang screen printing po is traditional print na ginagamitan ng mesh and frame, and ito Kuya JJ, traditional print na yung tao mismo yung gumagawa lahat. Okay, so yung digital print naman, from the word itself, digital, ibig sabihin, makina na gumagawa. Computerized na siya. So yun yung kaibaan ng dalawang process natin, no? So ngayon malalaman natin 'yan mamaya, no? Malalaman natin 'yan mamaya kasi explain namin 'tong mga 'tong print na 'to. Kung titingnan mo kasi 'yung print na 'to, eh no. Pero dapat pa ano nga ko 'yarde. Ayun. So makikita niyo 'yung print na 'to, parang pare-parehas lang. Tsaka itong 'yung isa natin, ko 'yarde. Ayun. So ito, 'yung tatlong ito, kung titingnan niyo siya, parang pare-parehas lang sila ng process. Pero magkakaiba sila ng materyales. So mamaya alamin natin 'yan, okay? So ngayon, yung quantity, regarding sa quantity kasi, no, pag sabihin natin na nasa 12, mas maganda siya ipasok talaga sa screen print sa digital. Syempre. So digital printing. Ito yung gumagamit ng dark transfer, vinyl, 'di ba? Kasi nga hindi niya kayang i-cater yan ni screen printing kasi nga unang-una, si screen printing, kailangan ay mahaba yung pasensya mo. Kasi mahaba yung preparation nito. So, ibig sabihin, medyo may kamahalan pagdating sa production. So, ang mangyayari niyan, itong screen printing mo, kung tatanggap ka ng 12, maaaring malugi ka.
Oo. Medyo talo sa materyales, no? Talo din sa oras kasi magagawa ka ng screen. Minsan gagawa ka pa mismo ng frame, tapos i-expose mo pa yan. Tapos minsan sasablay ang exposure. Gawa ka na naman ng bago, patuyo. Lagay na naman ng emulsion, patuyo. Tapos i-expose ulit, tapos mali na naman. So minsan talagang uubos ka ng oras sa iilang piraso lang ng damit. Pero kung sakali sa digital mo yung ginawa, baka wala pang isang oras, tapos na yung isang dosena mo. Mm-hmm. Samantalang sa screen printing, yung isang oras mo, preparation pa lang yun ng screen. Yes, tama ka dyan ko, JJ, no? Kaya nga po meron tayong inaalok na digital and screen printing, no? Kasi mga ka-printers, ito talaga yung magkapatid, itong dalawang to. Actually, dapat meron kanyan pareho hanggat maaari. No? Kasi pag halimbawa kailangan naman natin ng maramihan, hindi naman advisable si digital. Yes, oo. So for example, ang range natin is 100 to 300 pieces or either 1,000 to 500. So kung di-digital ko yan, medyo lugi din ako. Kasi puro ano ang gagawin ko dyan, puro heat press, no? So talagang mainit talaga, mataas yung kuryente ko dyan. Hindi lang yun, Kuya JJ. Pag mga 500 to 1,000 up na, ang hirap na yung heat press yun. Yes, medyo matagal na yun, masakit na sa braso, at saka ano, yung stability, yung positioning ng mismong t-shirt design mo. Kasi kapag heat press yung ginamit natin at 500, minsan nangangalay tayo at hindi natin, kadalasa pag napapagod na yung mata natin, medyo may tabingi. Actually, doon matagal, doon tayo nagtatagal sa pagtutok kung nakapantay na ba or hindi pa. Doon ako nagtatagal eh. So yung pagpe-press saglit lang, 10 segundo lang tapos na. Mm-hmm. Yung pagtututok ang nakakatagal. Tapos ilang beses pang itututok dahil halimbawa tatlong kulay. Diba? So, yan po JJ, meron tayong paraan diyan. Na pwede natin na ibigay sa kanila. Ito yung tip namin sa inyo. If ever po na magpe-press kayo ng 50 to 100 pieces, no? Alam naman natin kaya talaga. Ni digital yan. Oo naman. 50 to 100 pieces. So, ang discarte ko diyan mo JJ, bibili ako thermal tape. Yung thermal tape ko, mura lang yun, 50 pesos lang yun. Tapos kukuha lang ako ng maliit na portion, no, hatiin ko sa apat, sa dalawa, tatlo, apat. Tapos tatabi ko na yung mga materials ko o yung mga t-shirt ko na nakasalansan dyan para dire-diretso na akong heat press. So ganun yung ginagawa ko dati para mas mapabilis ako. So yun yung isang tip natin. Kung sakali po na marami kayong pinoproduction at iisa lang yung disenyo nyan, tapos gusto niyo mapabilis yung trabaho niyo lang kayo lang, so mas maganda po niyan, bili kayo ng thermal tape. Oo, malaking tulong ang thermal tape. Oo, malaking tulong yan. Mahirap itutok sa heat press yung ating tatak. Oo. No, bali, halimbawa, mainit, nakakapaso. So, kailangan, paglagay mo pa lang ng damit, nakaporma na kagad yung tatak natin, o nakadikit na kagad ng thermal tape. So, minsan, medyo natatanggal siya. So, dapat alalay lang tayo sa paglagay ng ating t-shirt. Tapos, press na lang tayo ng press. Oo, yun yung isang paraan na para mapabilis yung production. Oo, malaking tulong yan. At syempre, pagdating sa quantity ko, JJ, dyan din natin masusukat kung anong process na agad ang pwedeng or applicable para sa kanya. For example, multicolor. Diba? So, ibig sabihin, kung marami akong papagawa sa'yo, sabi natin 100 or 200 pieces, multicolor, sabi natin may tatlong kulay, so, kadalasan yan, screen printing na agad ako. Oo, sure. Kasi kung ibibinil natin yung 200 yan, no, kaya naman. Kaya. Kaso, syempre, minsan meron tayong error talaga na hindi sumusot yung isang kulay doon sa isang kulay, may mga ganyan tayong senaryo. Tsaka ang main reason kung bakit mas pipiliin mong screen printing, kasi mag ilang kilo lang ng pintura ang gagastusin mo. Oo. Kaysa sa isang roll, sa ilang roll yun ang ating binilang gagamitin natin. Mas tipid ang screen printing. Yes. So, dito pa lang sa quantity pa lang, kaya JJ, malalaman mo na agad kung ano yung proseso na applicable para sa iyong t-shirt printing. Oh. And then, ngayon, explain natin kung ano ba yung mga proseso, no, kaya JJ. So, meron tayong tinatawag na screen printing. Ito yon. So, ito ay photographic, no? So, makikita nyo dyan, CMYK yung ginawa natin dyan. And then, syempre, meron tayong vinyl. Ito. So, dalawang klase ito. Meron tayong vinyl. Ito yung vinyl. Ito yung combination of vinyl and DTP. Oo. So, meron din tayong, ano kaya JJ? Microtwill. DTF. DTF. And microtwill. So, yun yung mga nadagdag sa ating proseso. Yung microtwill, sublimation yun. Tapos, dilagyan natin ng hot melt process. So, naituturo naman natin yan dito sa ating webinar and then also sa ating live stream. So ngayon, itong t-shirt printing natin mga ka-printers, no, isang tip ko po sa inyo. Kapag kayo ay nagtatak, kadalasan ang ating kailangan talaga is
yung fabric type, no, yung apparel. Yan. So kailangan natin ng apparel. Pwede tayong mamili ng iba't ibang klase ng apparel, diba? Actually, nakadepende rin sa design, sa tela natin. Kung anong proseso ang gagawin natin. Yes. Halimbawa, kung polyester yan or dry fit, more on sublimation. Pero kung halimbawa more on cotton, pwede tayong mag-vinyl o kaya mag-screen printing. Mm-mm. So kadalasan, ito rin yung apparel na to kay JJ or fabric type or yung ano natin, ginagamit natin na substrate. Mm. Diyan din natin nalalaman kung ano-ano yung mga process na gagawin natin sa isang t-shirt printing. Mm. So like for example, tama yung sinabi mo, no? Yung ating substrate or yung ating fabric is more on polyester. Mm. More on yung cotton expandex. Mm. No? Yung ginagamit, no? Yung polycotton, yung uso ngayon, ano yun? Cotton expandex, yun yung uso ngayon, no? Mm. So, may mga pagkakataon na yung print natin ay kailangan natin mababa yung cost. Mm. 'Di ba? And minsan may pumupunta sa ating kliyente na ito na yung fabric ko. Uy, cotton expandex to ah. So ibig sabihin, pwede tayong mamili ng ating process kung it's either DTP, vinyl, or direct subli. So syempre, based on my experience, tayo talaga nagbibigay ng idea kay client. Oo. Oh. Pero kadalasan, si clients is may idea na, mga printers, na pagpunta sa inyong printing shop, alam na nila agad kung ano yung papagawa nilang t-shirt print or process sa kanyang t-shirt print. Mm-hmm. No? Paggawa po ako nito, sublimation. So kadalasan, sa fabric or apparel, nalalaman na natin kung hindi siya pwede or pwede. Mm-hmm. For example, direct print, it's cotton expandex yung gamit ni client, dumating siya sa iyong printing shop, mm-hmm. Sir, magpapagawa po ako subli. So, paano mo gagawin yun? Alam natin, ang subli is for white base lang talaga. Kasi wala, transparent ito eh. No? So, kailangan niya ng white base or yung, dapat yung fabric mo is white. Okay, so paano natin magagawa yon? So, kung hindi natin alam yung mga types ng fabric or yung apparel, medyo magkakaroon pa tayo ng, makukompuse tayo kung ano bang bagay dapat dito. Ano bang mga bagay dito? Yun. Ano ba maganda dito ng ano print? Ano ba applicable na print? Kadalasan ganun. Kagaya niyan, marami nagsasabli sa cotton. No? So hindi talaga maganda ang output sa cotton. So minsan kapag halimbawa nakapag-try sila magsabli sa cotton, akala nila ang mali nila ay yung settings. Oo, tama. Minsan naman akala nila mali nila ay yung tawag dito yung diskarte o kaya yung mga technique para makapag-press, halimbawa baka daw kulang sa force, hindi nila alam. Na normal talaga na hindi maganda ang output ng sabli sa cotton. Oo, so, lalo na 100% cotton. Ano? Oo. Pero yung cotton na expandex ko JJ, no? Clarify natin, pwede. Pwede. Excuse, pwede siya. Yung cotton spandex, kasi mas lamang ang spandex dun eh. No? Yung cotton, medyo maliit lang ang porsyento. Kumbaga, yung texture lang talaga ang nagmumukhang cotton doon. Yes. Pero more on spandex talaga siya. Oo. So, yun yung isang magandang bagay na dapat natin tandaan. Na dapat alam din natin yung apparel or yung mismong gagamitin natin substrate para sa iba't ibang klaseng proseso. Mm. Kasi doon pa lang, alam na natin kung ano yung mga proseso na dapat natin ibigay at alam natin kung sila ay makakatipid or hindi. Mm. Diba? So for example, ang screen printing kasi, the more na marami, Kuya JJ, sabihin natin, eto yun eh, parang counterpart sila ni digital at saka screen printing. Si screen printing kasi pag regarding sa costing or yung tinatawag natin na pagpuhunan, no? Mm. So, kay screen printing, the more na maliit yung volume mo or yung quantity mo, medyo mataas yung cost mo. Oh. Pero the more naman na madami yung iyong production, mas mababa yung magiging cost mo. So, si digital is, ano siya, ang tawag dito kay JJ? Ano naman niya, counterpart, no? Kapag ka madami, yung iyong, yung anong tawag dito, yung iyong quantity. Oo. Medyo, yung price niya, no, yung cost natin doon, medyo mababa. Kasi mura lang naman yung DTP. Di mo na kailangan ng extra cost. Kasi ang screen printing, kailangan mo na extra cost. So, hindi lang yung mismong print ang yung pinagbabasihan natin. So, nandoon yung mga frame, yung screen mesh. So, ano na doon? Kasama na lahat, I mean. Oo. Mm. So, sa digital naman, ang kinikompute lang natin dyan is yung ink cost, yung material cost, yung papel, at saka yung electricity cost. Mm-hmm. So, kung titingnan natin, susumahin natin, talaga mas maraming kinukompute na cost pagdating sa screen printing. Mm-hmm. So, hindi lang yan.
No, pagdating sa time naman kay JJ, medyo ang tawag dito, pagdating sa time naman, time consuming talaga yung screen printing. Depende. No, depende. Actually, kapag digital ang ginamit mo, yung puhunan mo mapakonte, mapamarami, pareho lang. Pareho lang, oo. Hindi kagaya ng screen printing, kapag dumadami na ang ating trabaho, mas nakakatipid tayo. Yes. Kasi halimbawa, magtitimpla tayo ng 1 kilong pintura, magagamit natin siya lahat. Mm. Hindi kagaya ng konti nating, halimbawa, konti lang yung gawa mo, tapos ang templa mo ay naparami, mm-hmm. So meron tayong konting tapon sa materyales. Oo. Pero sa digital kasi, ayun ang kahirapan sa digital, no? Nagiging as is lang talaga. As is lang yung costing mo, mapamarami or mapakonte. Kaya yung presyo din natin, pero yung presyo natin, hindi natin pwedeng i-maintain na mm-hmm. kung ano yung presyo natin sa konte, ganun din yung presyo sa marami. Uh-huh. Kailangan pa rin nating magbaba kapag dumadami na yung presyo. Yes, ipapagod. Pero kung titingnan natin kay JJ, yung cost natin pagdating sa digital is as is lang talaga. Oo. Kasi yung materials natin is as is lang yan. Minsan nakaka-discount talaga. Nakaka-discount lang tayo. Kaya yung discount na nakukuha natin, binibigay natin sa client. So ganun din kay screen printing. So kaya meron tayong minimum kasi para kumita rin kahit papaano yung mga screen printing shop. Oo. No? Tapos saka tayo nagbibigay ng discount. Mm. Pero yun nga, tulad nga na sinabi ko kay JJ, itong ating cost pagdating dito sa screen printing, habang dumadami, habang nagiging marami yung tanggap mo, bumababa ng husto yung cost mo. Mas lalong tumitipid ka. Titipid, tapos palaki rin yung kita mo. Oo. Samantalang sa digital nga, pare-pareho lang. Oo. At syempre, ito pa, kay JJ, no? Pag sa screen printing kasi, na ilatag mo na lahat, dire-diretso ka na. Oo, mas mabilis na. Oo. Kaya pagdating sa pabilisan, hindi natin masasabing mas mabilis yung isa. Kasi kapag sa una lang naman mabagal talaga si screen printing, pero pag nailatag mo na yan lahat, tuloy-tuloy na yan. Oo. Napakabilis na ng production. So doon lang tayo kukuha pagdating sa preparation, medyo time-consuming siya. Oo. Pagdating naman sa preparation kasi ni digital, hindi siya, kumbaga parang three process. Print, ilapan dun sa damit and then press. Tapos. Si screen printing, mag-ano ka pa, prepare ka ng screen, magpe-prepare ka ng mesh, magpe-prepare ka ng mga ink, haluin mo yon. So it takes time talaga, kaya 3 days kadalasan yung ating palugit, no? Tsaka nakikita ko pang pinagkaiba nilang dalawa. Hindi naman sa nagko-compare, no? Pero sa screen printing kasi, medyo mahirap pag wala kang katulog. Yes. No, sa digital kasi, kayang-kaya mo kahit mag-isa ka lang. Oo. No, so yun, malaking bagay din yun. Wala tayong pasasahurin. Yes. Bukod tanging atin lang talaga. No, tayo lang talaga mag-isa ang gagawa. Oo. Yeah. At kuya JJ, alam mo ba? Yun nga, total nandito na tayo no, yung comparison, no? Actually hindi talaga siya kino-compare sa ibang bansa ko, JJ. Sila yung magkapatid. Na kapag meron kang screen printing, dapat meron ka ring digital. Kasi yes. Para yung option ng iyong client ay hindi lang mananatili sa digital at hindi lang mananatili sa screen printing. Oo. So ibig sabihin, sakop mo na agad. Pag nagtayo ka ng t-shirt printing, sakop mo na lahat. Diba? Kasi marami silang option na pagpipilian. So hindi na sila pupunta pa sa ibang shop. Kaya kadalasan ko, JJ, ito ang sinasabi ko, kapag tumarget ka ng t-shirt printing, no, alamin mo muna kung ano ba yung aking services na dapat kong unahin. For example, sa lugar ninyo, marami nagdi-digital. So, wala pa nagtatayo ng screen printing. So, baka ito na yung time para magtayo ng screen printing. Kasi, wala ako nakita nag-i-screen print. No? Kasi, yun nga, hindi lang yung market ng screen printing yung mamamarket mo, kundi pati yung printing shop na yun na digital. So, ganun din yun kay JJ. Vice versa rin yun. Na kapag nakita mo naman sa ilugar ninyo na marami nag-i-screen printing at alam mo walang nagdi-digital, no? So baka mamaya ito na yung time ko para mag-digital ako. Kasi hindi lang yung market ng digital ang mamamarket mo, pati screen printing. Actually ngayon, sa screen printing, mahirap na yung wala kang sariling heat press. Yes, oo. Na maganda talaga pinaka-curing mo ay meron kang heat press. Oo. Tsaka kung sakaling may heat press ka lang din naman, mas maganda kung magpundar ka na rin ng cutter platter para kung halimbawa may tanggap kang puro pangalan, puro numero, puro posisyon ng ating mga ginagawang damit, mas madali kung magbibinil na lang tayo kaysa gumawa tayo ng sangkatutak na screen. No? So may ganun talaga. Lahat ng nagtatatak ng damit na gumagamit ng mga screen printing,
ay talaga namang meron na ring digital, hindi natin maitatanggi. Yes, tama ka dyan. Okay, so lahat naman ng may digital ngayon, nangangarap yan, halos lahat ng na makagawa ng screen printing or magkaroon ng sariling screen printingan. Yeah. At kay JJ, may kasari-sarili silang katangian. Oo. Totoo lang, mapagko-compare natin, pero sa kabilang banda, hindi. Magkapatid talaga sila. Ang screen printing kasi, pili lang naman ang may kakayahan talaga yan. Hindi naman lahat kaya yan eh. Pero digital, kahit sino, pwede mong mapag-digital. Kahit yung pamangkin mo lang na tambay, pwede mong utusang mag-t-shirt printing. Oo, kasi madali yung proseso. Oo, pero yung screen printing, medyo komplikado yan para sa akin at kailangan mo talaga ng medyo mahabang panahon para pag-aralan yan. Tsaka syempre, yung talento. No, kasi ang pag-mix ng kulay is talent yan. Yung tamang frame, tamang screen, tamang mesh, tamang pahid, tamang kulay, tamang timpla. Ang dami mong kailangang itama para maganda ang kalabasan sa screen printing. Akala nyo lang madali dahil pahid lang sila ng pahid. Pero kailangan talaga nila ng matinding skills para talaga makagawa niya. Tama ka dyan ko, JJ. Sa lahat naman, sa una, mahirap eh. Pero pag ito ay tumagal na, talagang maaaral naman lahat yan. Oh. No? Napag-aaralan lahat yan. Totoo yun. So ito pa ko, JJ, no? Dahil sa malalaman mo yung apparel natin or yung damit na gagamitin natin, naiiwasan natin yung ibang mga sublay na project. Oo. No, kadalasan meron tayong tinatawag na dye migration. Yun, tama. Diba? Napakaganda. Dahil sa fabric na nalaman natin kung ano yung mga fabric, naiiwasan natin yung ganung part, no? Oo. So lalo na both 'yan eh. Both 'yan, JJ. Pareho yan. Kapag hindi ka gumamit ng 100% cotton na tela sa screen printing man or sa digital, pwedeng maapektuhan ang trabaho mo. Nagugulat ka na lang, medyo kumakalat yung, medyo humahawa yung kulay ng damit dun sa ating tatak. Kahit sa screen printing, nangyayari po yun. Kapag hindi ka gumamit ng 100% cotton, tapos halimbawa kulay pula. Pula, yan, number kulay one. Itim. Yes. Nagugulat ka, yung puti mo, kahit ilang patong ang gawin mong tatak, talagang naging itim. Humahawa pa rin yung kulay pula at yung kulay itim. So dahil nga hindi ka gumamit ng 100%, cotton. Yun. So, dapat malaman natin talaga yan. Napaka-importante yan pagdating sa t-shirt printing ko, JJ, na malaman mo kung ano yung fabric type ng iyong apparel or ng iyong damit na tatatakan. Kasi kapag hindi po, talagang hindi talaga magkakaroon ng magandang resulta kapag kung ang napili mong fabric or tela ay humahawa katulad ng mga polyester na yung mga 50-50. Oo, yung mga... Yan, yung mga kadalasan. No? Maraming talaga nadali dyan, JJ. So, kung dapat familiar din kayo kung ano yung mga brand na 100% cotton. Pero sa kabilang banda ko, JJ, no, hindi naman sa inaano ko yung polyester and cotton. Nagagamit din talaga siya. Pero may mga kasing polyester cotton na talagang humahawa. Oo, kaya nga po, kapag nakabili kayo niyan at hindi kayo familiar sa brand or hindi kayo familiar sa isang fabric, mas maganda mag-sample kayo at mag-wash test kayo. Oo. Para malaman ninyo kung ito ba ay, ito yung tip natin ako, JJ, kung ito ba ay nagda-migrate or kailangan ba natin mag-underbase dito ng anti-migration yung sa screen printing and dun sa ating digital naman na mga dark transfer or vinyl na ay hindi ito pa pwede po. Tsaka no? So, pwede nating isabihin kay client ay hindi po screen printing na lang po pinakamaganda po dyan. Tsaka ang hirap gumamit ng hindi 100% cotton. Naalala ko dati, bumili ako ng bagong damit, no? Puting-puti. Tapos meron din ako isang damit na kulay pula naman. Nagulat ako, isang laba lang, namula lahat yung puti kong damit. No, humawa siya. So, yun ang hirap. So, kapag halimbawang nag-offer ka kay client ng hindi 100% cotton at nagkahawa-hawa din yung damit nila dahil sa telang ibinigay mo, pwede kang managot dun. Diba? Kasi, cargo mo yung damit eh. Ikaw yung nag-offer ng ganong klase ng brand. Diba? So, nung sa akin nangyari yun, naiyak, medyo nangiyak-ngiyak ako kasi minsan lang ako magkaroon ng branded na damit. Na hawahan pa ng isang lapa. Pag sinasabay mo, no? Sinasampay mo, no? So sa ano ko kasi yung pina-laundry ko kasi sa laundry wala nang hiwa-hiwalay doon. Talagang isang buhok. Saka syempre ko JJ, iba pa rin talaga yung mararamdaman mo kapag 100% cotton. Oo, napaka-komportable. At saka proud to be 100% cotton yan, ma'am. Oo. 'Di ba? Basta ganito lang yan, mga ka-printers, no. Pagdating sa t-shirt printing, yung fabric din is napaka-importante, lalo na kung ang activity ganito eh. Kadalasan kasi na mahihahambing natin yan sa mga ginagawa ni client. For example, nagpatatak sa sayo,
Pero ang kanyang patatak sa iyo, kadalasan kasi pinupush natin sa 100% cotton. Actually, yung pala gagamitin niya pang badminton. Mm. So pwede naman pala natin niya na sports activity yung ginagawa nila. So pwede natin i-switch ng dry fit para mas mabilis matuyo yung kanilang ano. So kadalasan yun doon meron akong nakikitang ganyan na mga naka-print na nag-sports, no, lalo na yung sa mga volleyball. Mm. Nakita ko yan, ang gamit nila is cotton tapos nagba-volleyball sila. So black pa. So kitang-kita mo talaga pawis na pawis. Oh, ulas 'yun. Feeling ko parang hindi sila komportable sa ganung ano. Ang hirap pa naman na yung tipong pawis na pawis ka, 'di ba, sa likod mo. Tapos mabababad pa yung likod mo sa pawis mo. Inang mahirap, no? Actually, may nagsabi sa akin isang ano na delikado pa nga yung naglalagay ng beam po sa likod. Kasi nga yung pawis mo nakapirmis lang na nakadikit, nakatapal sa likod mo. So mas nakakaubo 'yun or delikado. Mm-hmm. So, kung halimbawa naka-dry fit ka, kung halimbawa sports activity 'yan, so dahil sa hangin natutuyo agad 'yun eh, yung mga pawis natin. So, mas komportable. So, yung dun sa damit kasi mapapansin mo pag cotton, 'di ba? Pag basa, tagal matuyo. Oo, ang tagal matuyo. So, paano kung halimbawa suot mo 'yun habang naglalaro ka, 'di ba? Mas hindi ka komportable. Ang dry fit kasi, kunwari, magpahinga ka lang konti, punas ka lang, tapos maya-maya medyo tuyo na 'yon. So, laro ka uli. Parang iwawag mo lang 'yung ganyan, okay na eh. Masarap na ulit sa pakiramdam. So, 'yun yung dapat nating malaman pag dating sa t-shirt printing ko, JJ, no? Yung apparel. And last but not the least, para malaman natin lahat ng proseso na gagawin natin is number 3 is design. Napaka-importante yan design sa t-shirt printing. Design, siyempre. No, ito na rin yung basihan natin ngayon, design. Yan. Actually, kagaya nung nasabi ko kanina, hindi porkit marami, matik, screen printing na. So, depende yan sa design. So, halimbawa, meron kang tatak sa harap na tatlong kulay. Tapos may logo ka pa sa braso, tapos may logo ka pa sa likod. Bukas na kailangan, hapon na ngayon, sa tingin mo, aabot pa tayo. So, hindi na. So, dyan papasok yung digital na napakabilis gawin, na kaya mong habulin yung target oras mo, kinabukasan, gamit ang digital printing. So, kailangan talagang magdamag yun, gagawa kayo, para bukas ng umaga, umabot tayo. So, pag kasi screen printing, so, natrabaho yan. Yung manggas, tatatakan mo ng 100 piraso sa magdamag, mahihirapan tayo. Kalimbawang 5 kulay yan, hindi, mahirap yan. Yeah. So, itong design ko, JJ, napaka-importante rin ito para sa t-shirt printing. Na malaman mo kung ano yung design na pinapaprint sa'yo ng iyong kliyente. Oh. Kasi dyan, madedetermine natin kung applicable ba ang isang proseso pagdating sa t-shirt printing na yung tatlong klaseng proseso or maraming klaseng proseso. For example, sa screen printing, kailangan natin mag-color separation. Diba? Isa-separate natin yan frame by frame. No, para mailapat natin yung kulay na gusto ng kliyente based dun sa design niya. No? Kadalasan, nalilimitahan lang tayo dyan pagdating sa color, numbers of colors. Pinaka-safe na dyan talaga is 8 colors. Pinaka-safe na yon. Kasi meron tayong rotary na 8x8. Meron tayong 6x6, no? So, kung kaya naman hanggang 10, kasi si Sir Joel Garyando ng Imprenta de Pilipinas, ginawa niya yung sa Unique Clothing, no? 10 colors yun, kung di ako nagkakamali, or 9 colors. So, medyo habang dumadami yung print nung ano natin, yung frame natin, no? Medyo nagiging komplikado pagdating sa paghahagod mo. Kung talagang first time mo talaga na 9 colors, di ba? So, sobrang nakakabilib kasi may mga ganong klaseng na naghahagod na talagang pag nakita mo yung output, talagang napakaganda. Okay? So, doon sa design natin, nalilimitahan yon. So, ginagawa natin, kung napakomplikado ng kulay, for example, may gradient effect. Or meron tayong tinatawag na mga, ano, na mga spot color, pero ang dami niyang kulay. For example, 14-15 colors. So, mas ginagawa na lang natin kung gusto nila ng spot or gusto nila makuha agad dyan, dinidigital natin. Actually, yung mga ganitong print, kaya naman ito sa digital. No? Using dark transfer, printable vinyl, DTF. Pero, ito, CMYK ito, ano lang to, 4 na kulay, ano? Bali 5. Kasi may base tayo na white. So, ibig sabihin ko, JJ, kaya naman. Kaso nga lang, syempre, pag ganito yung proseso natin, ibig sabihin, kailangan talaga natin ng maraming volume. Oo, kailangan maramihan. Hindi kasi kadalasan, ganito ko eh, JJ. Papaprint ako multicolor, pero 10 lang yung ipapaprint ko. So, paano gagawin yun? Diba? Gusto nila rubberize. Yes. No? Saka kahit anong ganda ng DTF mo,
kung sakali talagang 100 yung damit na kailangan na bukas na umaga, hindi ka naman makakahani. Hindi ka makakagawa ng 100 damit sa DTF. Hindi. Tapos napakabagal yun mag-print. Mm-hmm. No? So talaga mapipilitan ka rin, gumamit pa rin ng mga transfer paper, mga vinil. Kasi ito mas mabilis na proseso eh. Mas mabilis ang printing, pwede mong timplahin yung print, no? Mm. Pero kapag halimbawa DTF 100 piraso, bukas na umaga kailangan, ngayon lang tayo magsisimula, nako. Mm. Baka nga si kwenta hindi ka pa umabot. Ganun. Alam mo kay JJ, isa sa mga lagi kong sinasabi din na kapag tumanggap sila ng kanilang mga projects, ay kailangan magbigay sila ng specific na date of ano pick up ng kanilang item na alam nila na may safe pa silang days. Oo. Kasi ganito nangyayari diyan eh. Aminin natin sa hindi, real talk, no? Kadalasan kasi, kapag malayong deadline, medyo petics tayo dyan eh. Oo, tsaka hindi. Ang... Iniisip natin, ay, napakadali lang yan. Alam ko na yan, binil lang yan, one color. Pero yung madali na yan, minsan umaabot pa ng malapit na deadline, nagmamadali ka. Mm. So, nang nangyayari, nagkakaroon ng problema pagdating sa production, di ba? Kung ano ba yung madali, no, kampante ka. Pero yung nalaman mo, ay, malapit na deadline, kasi nga kampante ka eh. Kumbaga nawala sa isip mo, inulan mo pa yung ibang mga project, no? So, lagi ko sinasabi, kung meron nagpagawa sa inyo na madali, yun yung unahin mo. Yes, saka ang gusto ko lang linawin sa diba, lahat. Di ba, madali? Ang gusto ko lang linawin sa lahat, wala dapat tayong di dapat tayong maging bias pagdating sa t-shirt printing. Oo. Mapa-screen printing yan, vinyl, transfer paper, DTF, DTG. Mm-hmm. May pagkakataon talaga na kapag wala kang choice, pipiliin at pipiliin mo yung kahit na aling process na yan. Mm-hmm. No? Kasi may pagkakataon na talaga na wala na akong juice eh. Ito talaga yung pinakamabilis na paraan eh, yung vinyl. Minsan, yung light transfer paper na ayaw natin, may pagkakataon na iyan ang sumasalba sa atin sa isang project. Oo, tama. No? Hindi natin kailangan maliitin na ay, ayoko niyan, transfer paper. Pero may pagkakataon, gagamit at gagamit ka niyan. Tsaka kahit itanggi mo, tiyak na gumamit ka na niyan kahit minsan sa buhay mo. Oo. Ng mga transfer paper. Okay? So, yung iba kasi nakikita ko na kung ipagmalaki nila yung kanilang produkto, na meron silang ganito, na nasisilkscreen sila, na DTF, DTG, or vinyl, gagamit at gagamit tayo ng lahat ng process na yan. Dadaanan natin lahat yan. Kung hindi man ngayon, darating yung panahon na kahit ayaw mo ng process na yan, mapapagamit ka talaga niya. Yes, naniniwala ko dyan kay JJ. Mm. Kasi meron tayong mga client na practical. Oo, tama. Kadalasan, meron nagpapagawa sa atin is reunion. So, ang budget lang, ay sir, budget ko lang po, ganito lang. Oo. So, hindi siya papasok. Sa madaling salita, yung tatlong process, yung iba pang process, no, yung DTP, DTF, vinyl, and yung screen printing, hindi pasok yung budget nila doon. Oh. So, naratangin, papasok lang yung budget nila, kundi doon sa kanilang light transfer paper. Oh. Kasi kahit gusto nila colored eh. Mm. Eh syempre, ang reunion, mga ka-printers, ano, ito po ay isang taon lang yan. Isang araw lang sa isang taon. Isang araw lang yan sa buong taon. Mm. Kumbaga, kung ikaw ay gagamit niyan ng pang matagalan, no, actually, meron naman ganyan, ginagamit nila pang matagalan talaga. Mm-hmm. Pero syempre, ang light transfer, alam naman natin kung hanggang saan ang hangganan niyan. Mm-hmm. Lahat naman ng process, no? May kanya-kanya silang disadvantage and advantage. Oo. Lahat ng process, tandaan ninyo, lahat ng process po may hangganan niyan. Mm-hmm. Hindi pa pwedeng habang buhay yan nakaprint dyan. Billboard niya, di ba, pinapalitan kada ilang months. Di ba, yung damit mo nga pag nagkaroon ng butas, papalitan mo, di ba? Mm-hmm. Pero yung tatak, mga ka-printers, ganun din, humihina yan. Kadalasan, yung tatak natin, lalo na pag screen printing, nagbibitak, katagalan, bumibitaw sa fabric. Yung iba naman, katulad ng vinyl, lumulutong, no? Oh, wala, so, wala namang panghabang buhay na tatak. Yes, tama. Kaya nga tinawag na printing, no? Mm. Dahil ito ay never stop, never ending. Oh, no? Sabi ni Sir John Hoops. Yan yung kanyang, So, batiin muna natin ang ating viewers. Ngayong gabi, ng isang magandang gabi po sa inyong lahat. So, meron pa kaming tricks na ibibigay sa inyo mamaya. Regarding dito sa mga process na to na nasa harapan ninyo po. Na nasa ating screen pala. Ayun. So, kay Sir Dins Colon, sabi niya, sir, sana merong ring silk screen processing, paano gawin lalo na
sa pag-expose ng design. Actually, Sir Dennis, no? Maraming beses na nating nagawa. Marami na tayong beses na nagawa yan dito sa ating live stream and nag-sample na rin tayo ng actual lagod ni Kuya Ode. Oh. Pero huwag kayong mag-alala kasi sa mga susunod nating live stream, magagawa pa rin natin yan. Tsaka sa mga webinars, attend po kayo ng mga webinar kasi hindi naman kayo magpapakita nun eh. Ayan yata iniisip ng ibang attendee na baka mamaya magpapakita sila habang nagtuturo tayo. So, hindi. Kami lang po ang makikita nyo, kayo nakikinig lang. Oo. No, kasi may isang attendee ako kahapon, sabi niya, "Sir, di ko pa po naaayos yung camera ko." Sabi ko, "Okay lang po, hindi naman po kailangan." Yun, so ganun na, baka kasi akala nung iba, kaya ayaw nilang manood, magpapakita sila sa atin. Yan, so hindi po, no? Bali, para lang tayong, ano lang, ako lang po yung magpapakita kaya si Kuya Jonel habang nagtuturo, tapos kayo nakikinig lang. Yun. Mm. So si Sir Al Negrete, sabi niya, "Good evening mga kuya, kung walang kupas ang kapugian, masasanay ka rin talaga, sir." Mm-hmm. At yan, shoutout natin si Ma'am Rainco from Taytay Rizal, na sabi niya, "Good evening sa dalawang nagpopugian o nagpopogi, ang Sir Junel at Sir JJ." Bakit lagi muna si Junel? Ah, syempre. Mas una yung ano, dapat JJ muna pala, no? Kasi JA. Oo, kaya mo na nga. Ayan. Maraming salamat po kay Ma'am Nancy Mauro na nagsend ng 50 stars. Maraming salamat, Ma'am Nancy. Ito si Ma'am Elwell Bus. Sabi niya, "Maganda gabi po, mga lods." Mm-hmm. Oo, maganda gabi rin po. Oh, maganda gabi rin kay Ma'am Nancy Mauro. Ayan, Sir, kay Sir Chris Gito, good evening. Yeah. Kay LOL naman, Bruce, yung transparency inkjet film paper, pwede po ba sa Sublime printer yung for photographing process silk screen? Yeah. Yeah, so maganda tong question niya. Kasi merong gumagawa ng ganyan kay JJ. Actually, pwede naman. Pwede naman. Kakapit naman yung ink doon. Pero mas maganda sana kung pigment or dye ink. Oo, kasi solid talaga yung black. Tsaka ang mahal kasi ng ink ng Sublime. Pero kung halimbawa wala kang choice, pwede naman gamitin. Mm-mm. Kaya lang, huwag nyo pong kalimutan na masisira yun sa tubig. Huwag lang mababasa. Delikado. Oo. So, pwede naman, pero hindi siya masyadong recommended. Mm-hmm. Talagang pinaka-recommended natin is yung cost-efficient pa rin. Mm-hmm. Versus yung dye ink po or yung pigment natin. Ayan. So, maganda gabi rin kayo. Dalin, Wacky Tools, na nag-send din ng 50 stars. Yun. At nagbabalik ang ating ka-printers na si Ma'am Angelica Cordon Libramonte. Good evening, mga sirs. Mm-hmm. Sabi naman ni Teacher Lynn Candasa, "Good evening po." Yan. Sabi naman ni LOL Boost, then sa digital printing, ano pong maganda for t-shirt printing? Meron kasi ako sublimation paper, pwede rin po ba gamitin yon? Or meron kayong advice na iba pang transfer paper? Yan, so marami tayong pwedeng pagpilian, no, Ma'am LOL. So pwede tayong gumamit ng vinyl kung may cutter platter tayo. Pwede tayong gumamit ng transfer paper, pwede rin tayong magsubli. Kaso ang problema sa sublimation, kailangan more on dry fit lang yung tela na gagamitin natin. Kung kaya, direct. Cotton spandex. Kung direct po, na ipiprint nyo yun doon sa fabric. Pero kung cotton talaga ang inyong fabric, pwede tayong gumamit ng micro twill and half melt. Yun. So shoutout natin si Sir Michael Andrada from Rolling Inks. No? Sabi niya, screen print and DTF combination. Yan, pwede naman, pero kasi pag halimbawa ang lalagay mo lang is pangalan lang talaga nakapiraso, kaya nakalagay sa likod ay tanod, di ba? Mas practical pa rin kasi binil pa rin talaga eh. O kaya nakalagay police. No, kasi kapag halimbawa kasi ilalagay mo lang ay simpleng pangalan, medyo tatamarin ka ng konti doon na magprint pa sa DTF. Tapos magluluto ka pa ng hot melt, magluluto ka, tapos itatatak mo pa. Mas mabilis pa rin talaga ang binil sa ibang pagkakataon. Alam mo kay JJ ni, nasa atin yan kung anong combination yung gagawin natin sa t-shirt printing natin. Pero most of the time, kasi ang kadalasan na tinitingnan natin dyan, kung sakali, kung ako ang gagawa, no, ang iniisip ko dyan una is yung time, pangalawa is yung cost, kung magkano ba. So yun yung mga dapat natin i-consider kung tayo ay mag-a-add. Kasi kadalasan, nauna na talaga to eh, bago pa yung ibang mga process eh. So for example, meron ako nakita, more on vinyl, no? So, sobrang dami na nakatatak dito. Oo. Tapos, meron pa dito, meron pa dito, meron pa dito sa likod. Oo. Tapos, meron pa dito yung malaking number sa likod. So, umbaga, kung screen printing yung pag-uusapan, yung ganong process, no? Pwede naman, kaso medyo, Kuya JJ, yung dami nun. Oo. Tsaka, diba? Kapag-alimbawa naman DTF, isang piraso lang gagawin mo sa ganong karaming tatak, baka hindi kayanin ng customer yung presyo. Oo, medyo mahal. So, depende talaga sa... Actually, pag may nagtanong sa inyo kung magkano patatak ng t-shirt, laging wala kayong isasagot. Kundi, depende po eh. Oo. Kasi depende sa dami, depende sa kulay ng damit, depende sa design.
maraming kailangang malaman muna bago tayo makapagpresyo ng tatak. Kasi depende rin kung anong process ang gagamitin natin. Alam mo, JJ, isa rin sa nakakatulong no sa ating t-shirt printing. No? Ito, isang tip pa rin to. Kahit dito kay Uniprint, ginawa ko na yan. Nag-sample ako ng iba't ibang klaseng print output sa isang tela. So, meron tayong ano dyan eh, meron tayong mahabang tela na dati is cotton, no? So, gumawa ko doon ng mga iba-ibang process. Pero nagulat sila, yung ibang process na yun, ba't dumikit lahat sa cotton? So, lahat ng process natin, kasi dark transfer, dumidikit na sa cotton yan. Dumidikit ng vinyl. Paano yung light transfer? Black yung ginamit ko. So, ang ginawa ko doon, mga ka-printers, pinirest ko muna sa micro tool, then nilagyan ko siya ng hot melt. Pwede yun. Okay, so para maipakita ko lang yung process nung mga t-shirt print na yon. Or pwede rin naman kung talagang ako nagtitipid kasi akong time na yon. Kung di kayo nagtitipid, pwede nyo naman i-print yan sa iba-ibang fabric, no? Para may sample kayo na may explain nyo na maayos, no? Isang tip natin yan, isang magandang pamamaraan niya para malaman mo kung ano talaga yung services. And then malaman nila kung ano yung price. Tsaka sa ganung process. O mag-display. Halimbawa, mag-display rin kayo ng limang damit na may iba't ibang proseso. Yan, katulad nung ginagawa natin dito kay Uniprint. Meron tayong iba't ibang klaseng print output pagdating sa ating mga t-shirt, no? Pag pinag-usapan yung t-shirt. Alam mo ko, JJ, isa sa maganda kasing pasukin kaya natin to ina-topic is yung paggagawa ng t-shirt printing. Kasi kuya JJ, ito ay isa sa mga needs ng tao. Kailangan yan tuloy-tuloy. Maraming event. No, mga okasyon. Tsaka ang damit ko, JJ, katagalan rumurupok na kumukupas. Lumilipas. Oo, lumilipas. Oo. So, ganun din po. So, kapag kalipas ng panahon, ang inyong print talaga ay sumasabay din doon sa din damit minsan. Minsan nga, nauuna pa yung t-shirt mo bago yung design mo. Minsan, nauuna yung design mo masira bago yung t-shirt mo. Yes, kasi nga, lahat ng print, lumilipas naman talaga. So, kailangan nating magpatuloy na magpatuloy. Kaya long-lasting yun. Sir Michael Andrada, maraming salamat po sa inyong tip. Ano? Actually, pwede yan. Pwede rin naman yung iba ganyang ginagawa. Actually, oo, lahat ang nag-i-screen print. Sa inner label. Mga nag-i-screen print, gusto pangarap talaga nilang magkaroon ng DTF. Kasi wala na silang pwedeng hindihan pa eh. At saka ang DTF po, JJ, is part of digital. So, digital print yun. Okay? Sabi ni Sir Al Negrete, dye ink and pigment po, pinakamaganda. Sinagot niya yung ano ni Ma'am Elwell. Yan. So, sabi naman ni Ma'am ni Sir Midspar. Yan, nagbabalik. Sabi niya, hello po mga ninongs. Uniprint, highly recommended sa lahat. A printing business for everyone. Yo, maraming salamat, Sir Midspar. At kay Ma'am Mary Ann. Kay Ma'am May Ann niya. Caracas. Caracas. Ang pogi naman ng mga lodi. Siyempre, mas pogi po kayo. Oo. Yeah. So, sabi naman ni Sir JC, pa-shoutout boss, from Tibagan Bustos. Yun. JC. Sir JC. Yan, so taga Bustos. Sige. Shoutout sa iyo, Sir JC. Yan. Taga Bulacan ka rin kasi, no? Taga Bustos din kasi ako eh. Alamang baka magkakilala kami nito. Yan. Kaya Kim Poy naman, pa-shoutout, Sir. Celestial Printing Services at kay Mrs. Ko katabi kong nakikinig lagi sa webinar ninyo. Wow, yun. Maraming salamat. Kay Sir Kim Poy. Kaya Jem Kalimlim naman, mga Sir, may limitation po ba? O sa fabric kapag DTF ang gagamitin. Good evening mga lords. Yan. So, palagay, actually ito maganda rin yung tanong ni Mama. No? Actually palagay ko meron yan. In palagay ko may pagka meron. Hindi lahat ng tatak kayang kapitan ng DTF. Halimbawa yung mga ano? Stretchable. Yung mga satin. Stretchable. Oo, yung mga stretchable. Ako ko JJ, honestly. Bakit? Gusto ko si DTF. Honestly. Gusto ko si DTF. Napakaganda ng process. Kasi isang karagdagan na naman yan sa process natin pagdating sa t-shirt printing. Honestly, Actually, napakagaling nung naka-invent. Yes. First impression ko dyan, Kuya JJ, ang galing. Kasi para siyang, yung, ang dami kasi niyan eh. May lumabas na nauna yung self-weeding. Kung naaalala mo, laser print ang ginagamit natin doon. So, kumbaga, para sa akin, kung titingnan natin yung proseso, honestly, yung proseso, kasi meron din kami DTF, kung matatanong ninyo. May DTF po kami, large format. So, yung proseso, ang ganda. Ang galing, mamamangha ka. Pero, may sarili-sarili tayong perspective eh. Pagdating sa process eh. Kumbaga, kung pasok ba to sa criteria ko, pasok ba to sa mga dapat kong consider, di ba? So, yun yung isang lagi ko tinitingnan. So dito kay JJ, fair tayo sa lahat ng process natin dito. Kasi ang dami natin t-shirt printing na pwede nyo pagpilian mga printers ha. It's either DTF, DTG,
screen printing, digital printing po. Yan, so sobrang dami natin niya. May embroidery tayo. Kung gusto niyo pong mamili, punta lang kayo dito sa aming showroom, dito sa main office. Lahat po ng klase po ng t-shirt printing na gusto niyo po, ay pwede niyo pong ipasample yan dito sa amin. So actually, napakaganda talaga ng DTF. Napakaganda. Mga unang dating. Pero pagdating sa limitation, honestly, wala pa akong idea kung hanggang saan yung limitation niya. May mga tela kasi na komplikadong tatakan. No? So hindi pa rin natin kasi natatry sa lahat eh. Kaya mahirap masabi. Pero ha, karamihan, ang kagandahan kasi Ma'am Gem, kalimlim sa DTF, pwede sa white, pwede sa black. Yes. Walang kulay-kulay dyan, okay? Yes, yun yung number one advantage. Walang cotton, walang non-cotton dyan. Pwede rin yan sa lahat, no? So, kaya marami talagang may gusto ng DTF. Biro mo, kasi kapag digital ka, may pipili ka lang ng cotton or hindi. No, kapag nag-screen, kapag din nag-digital ka, mamimili ka rin ng colored or white lang. Samantalang sa DTF, lahat makikater mo. Kaya lahat talagang gigil na magkaroon ng DTF. Honestly, Ma'am Gem, wala po akong idea regarding to sa fabric na limitation. Kasi, kadalasan kasi ng t-shirt printing natin, no? Honestly, nakatry na kasama ng DTF. Anong DTP pala, sorry. DTP muna, dark transfer paper. Sa tela na stretchable at madulas. Pag na-stretch siya, bumibitaw talaga yung tatak. Hindi siya nagbibitak. Kumbaga bumibitaw talaga, either kahit binil, bumibitaw siya ng mabilis. Palagay ko, yun ang kahinaan nito ng ating DTF, yung stretchable talaga. Naranasan ko eh. Mm-hmm. Medyo bumibitaw din yung dikit. Pero sa ngayon kasi ma'am, hindi pa natin nakikita yung limitations, pero yung imposibleng wala. Merot meron yan. Hindi natin pwedeng sabihin wala. Merot meron yan. Hindi pa natin sa akin talaga, honestly ko, JJ, kaya hindi ko pa masabi kung ano yung limitation niya. Kasi most likely sa t-shirt printing natin is cotton and dry fit yung lagi natin ginagamit. So yung pagdating sa ibang tela, like yung canvas, yung mga satin, or yung iba pang mga hindi ko pa masyadong yan. Ayoko magbitaw ng salita ko kay JJ na hindi ko pa na-experience. At ayoko ipilit yung mga bagay na hindi ko talaga na-experience. No, ayoko lang yung tipong, alam mo yon, ipipilit ko yung isang bagay na yan para lang masabi ko na okay yung isang process. So, never ako na ganyan. No? Lalo na sa mga clients natin. So, transparent talaga. Yung isa yung nagugustuhan sa atin ni Sir Patrick Jordan Jimenez. No? Sabi niya, honest kayo sir talaga. Kasi yun naman talaga eh. Dapat mong sabihin kay client talaga kung ano yung magandang proseso. Kaya nga po nandito tayo ngayon sa live stream para malaman ninyo kung ano talaga yung mga proseso na pwedeng or akma do sa fabric na gagamitin ninyo. Pero regarding sa tanong ni ma'am, no, ma'am, wala talaga akong idea sa limitations niya. And sa tingin ko, sa mga polyester and cotton, kakapit yan. So, basahin muna natin yung comment ni Ma'am Graciel. Sa Dia, kasi mukhang galit na siya. Saan to? Saan branch to, Kuya Ude? Iyan, sa ating Bulacan. Bulacan. Yan, okay. So, basahin na natin. So, sabi ni Ma'am Graciel, Sir, as lang yung printer ko po, Unicolors yung ink, pwede ko po ba lagyan ng Kui ink? Pwede po ba pagaluin may konti pa pong natira sa ink tank, pigment ink po? Yun, so lagi kong sinasabi. Delikado din. Yan. Oo. Delikado yan, ma'am. Marami na kaming na-experience dito na nasira yung head. No? Pero hindi naman biglaan. Medyo mga ilang buwan ang nakalipas, tsaka pa lang siya biglang nasira. Oo, nasira talaga. So mas maganda man, padrain nyo muna bago kayo gumamit ng ibang brand. Mm-hmm. No? Delikado yan. So nabili nyo po yan sa Bulacan, sa Giginto. No? Mm-hmm. Pwede kayo pumunta doon. Alam ko may printer technician doon. So, pwede nyo po ipalinis yan. So, kung na-avail nyo yung warranty nila, alam ko kung warranty nila nasa 3 months lang din. Wala silang 6 warranty. Months, wala silang warranty. So, kung meron po silang printer technician doon, pwede nyo po pa-servicean yan doon sa Giginto, Bulacan. Mas maganda, ma'am, pa-drain nyo muna. Pa-drain nyo po muna siya. Kasi delikado yan, ma'am. Mahirap na. Ayun. Nakatayo masiraan yan. So, shoutout ko rin si Sir Gary Badin, no? Balik natin doon kay Ode, no? Shoutout natin yan si Sir Gary Bulacan, Badin. Bulacan. From Bulacan. Yan. Hmm. Tapos si JC. Sabi niya, Sandy Kill Maximo. Yan, magandang, minention niya si Sir, si Ma'am Sandy. Ano ba, kaya ba? Ayan, so sabi naman. Sa baba, kuya Ode, yan. Sir Patrick Kadigbak. Good evening sa mga master ng Uniprint. Maraming, magandang gabi rin po sa inyo, sir, no? Sabi naman ni Sir Jester Olidor, pwede po ba gamitin ang sublimation ink sa heat transfer vinyl at
dark transfer. Yan. So hindi po pwede. No, pwede po kayong mag-try, tingnan niyo po, iba yung kulay. Uh-oh. No, mag-iiba yung kulay niyan. Pangit kasi yung kulay ng sublimation sa papel. So gaganda lang. Transfer vinyl ko JJ HTB. Baka printable vinyl yung kanyang ano. Oo, oh, hindi pwede. Mm-hmm. Mm. So kahit kung printable man yan tinutukoy niyo, ma sir, kahit na HTB, hindi pa rin po pwede. Kasi dull talaga kulay nito eh. Oo, kasi yung sublimation kasi lumalabas yung tunay niyang kulay kapag na heat press. Pag na-press na sa damit. Pero kapag halimbawa sa papel mo siya ilalagay, minsan yung kulay green nagiging asul sa papel. Oo. So malapakalayo, no? Oo. Kahit ikaw din yung magugustuhan. Pero makakapag-print ka sa printable vinila, kaso nga lang hindi talaga maganda yung kulay. Pwede niyong i-try pero sinasabi ko sa inyo sir, hindi maganda. Oo, hindi maganda yung kulay. Madidismaya lang kayo. Oh, ako rin kasi dull din yung kulay nung na-print ko last time. Oo. Oh, kasi yun, eh. Dati dito sa atin yung L120 walang pangalan, pigment. Kung pigment or oh, para malaman natin kung pigment or sabli. Inaamoy ko talaga yung tank kung kasi mapanghing. Medyo mapanghing sabli. Oo. Oh. So yun yung aking palatandaan. Tapos walang amoy yung pigment. So ganun yung ginagawa natin. Kasi nag-print ako dati sa printable vinyl. Tama ka nga ako, JJ. Pangit ng kulay. So sabi ko, pangit talaga ng kulay. Anong problema na ito? End cling. So, yung inamoy ko yung tank... Panghe. Oo, mapanghe sublimation pala. Oo, panghe talaga pa. So, ang sublimation kasi, yung ganda ng kulay niyan, may kita mo yan kapag hinitpress. Oo, tsaka hindi siya practical gamitin, mahal din kasi. Oo. Diba? Okay, so sabi ni Sir Dominic Valera, meron pa pala si Joanna Enrique, sabi niya, ano po mas maganda sa t-shirt printing? Pigment or sublimation? Ano po difference ng dalawa? Yun, maganda rin to. Para sa mga nag-uumpisa ng t-shirt printing ko, JJ, malaman kung anong pinagkaiba ng pigment or sabli. So, tulad ng sinabi natin, ang pigment kasi is oil-based yan. Ibig sabihin, hindi siya na wawasa sa tubig. So, ginagamit natin yung pigment sa dark transfer and yung light transfer paper. Okay, so doon natin yung piniprint. And actually, ang pigment po ay ink type din po yan ng DTF. Ganito kasi yan, Ma'am Joanna. Kapag nag-pigment kayo ng printer, marami kayong magagawa. T-shirt printing, calling cards, stickers, no? Samantalang sa sublimation, kung magkakaroon kayo ng sublimation printer, kailangan nyo ng heat press. Bago kayo makagawa ng mug, kailangan nyo ng mug press. Bago kayo gumawa na makagawa ng sombrero, kailangan nyo ng cup press. Kumbaga, lahat ng sublimation natin, may katumbas na makina yan. No? So, kung halimbawa, ang heat press lang ang meron kayo, ang magagawa nyo lang ay more on flat. Mousepad, jigsaw puzzle, chinelas, ano pa, tiles, photo rack, more on ganun lang. Pero kapag t-shirt printing, palagay ko mas pipiliin mo pa rin si pigment kasi mas magagandang pang t-shirt printing si pigment kumpara kay sublimation. Pero pwede mo pa rin ipang t-shirt printing si sublimation. Mas madali nga lang yung proseso ni pigment. Kung gusto mo ng mas malinaw na detalye, Ma'am Joanna, pwede kang manood sa akin sa Linggo. Pinaliliwanag natin yung pinagkaiba-iba ng tatlong ink pati yung iba't ibang klase ng t-shirt printing. Yun. So, libre lang ang ating webinar. Punta ka lang sa ating website at mag-register na sa ating mga webinar. At ang sublimation ko, JJ, no? Napansin ko lang, puro white talaga yung... Oo, kailangan puti lang. Oo, so wala tayong choice sa sublimation, kundi puti ang pagpepresan natin yan. So, kaya lang tayo nagkakaroon ng mga ganitong katulad ng uniform natin kasi... Yung uniform mo pala, iba pala yung uniform ko. Yung uniform mo is malaking tela yan na kulay puti. No? So, yun yung napansin ko sa sublimation. Yes. Okay? So, sabi ni Sir Dominic Valera, pa-shoutout po mga Lods. Yan. So, pa-shoutout mga Lods. Kabibili ko lang ng bestseller package kanina sa Uniprint Naga. Wow! Yeah. Congratulations! Mm-hmm. Shoutout Sir talaga natin Dominic yan. Valera from Naga. Mm-hmm. Tamarin Sur. Maraming salamat, sir. Yeah, so tuloy-tuloy lang. Happy printing set. Ka lang sa amin sir pag may kailangan kang itanong. Mm-hmm. Okay, so kay Sir Marvin Gesher J. Deniega. Yan. So minention niya si Rostom Pacheco Clemente. Yan. So sabi naman ni Sir Patrick Atigbak, depende kung bukas kailangan. Totoo. Oo. Kay Sir Dennis Anthony Bustamante na lang nanonood sa atin at laging sina-shoutout. Yan, no? Pa-shoutout po kay Boss Rolly Alegado Andrade. Nagbabalak mag-invest ng tarp printer natin. Yun! So, basta mahalaga, Sir Dennis, ha? Uniprint tayo. Oo. Sabi naman ni King Mark San Juan, good evening po mga sir. Ano pong klaseng transfer paper
ang maganda gamitin, pigment ink naman po gamit ko with Epson 3110. Kaso, natatanggal po yung image niya kapag nilalabhan. Yon. So, depende yan sa luto, Sir King Mark, eh, no? Yung sa asawa ko, yung kay Jana, yung tatak niya, DTP, transfer paper. Pero, taon na, hanggang ngayon, nakadikit pa rin. Tapos, gusto na niyang gawing basahan. Sabi ko, sayang naman tong ganda pa ng tatak. Yan. So, depende yan, sir, sa pagkakaluto at sa paglalaba. Okay? Umaabot ng taon ng ating transfer paper basta tama yung ating proseso nung pagtatatak. Minsan naihilaw kasi. No? Dapat check natin yan, Sir King Mark. Pero sabi niya kasi, Kuya JJ, kaso natatanggal yung image niya. Oo, ano yung kumukupas? Hindi ko lang sure kung ano yung tinutukoy niya. Kung kumukupas or nawawala. Oo, kumukupas naman talaga yan. No? Kahit na printable vinyl pa yan or DTF, kukupas yan. Pag mga papel, pag mga papel na ganito, tama ako, JJ. Pag mga papel, yung tapos yung papel na yan, piniprintan natin yan ng ink, ang natitira dyan katagalan kapag lumuma na, nagiging puti. Actually, ala pa ako. Pero kung mabilis matanggal, baka mamaya may problema dun sa dark transfer ninyo or sa ink na ginamit ninyo. So, kung sa amin nyo po nabili yan, pwede kayo tumawag bukas sa aming technical para at isend nyo po yung video no, para makita namin kung sa amin nyo po nabili yan, ma'am. Sir. De, marami kasi pwede tayong i-consider na rason kung bakit nagkaganyan, sir. Pero, mas maganda talaga, sir, magkausap tayo minsan sa webinar, no? Nood ko minsan, sir, ng webinar natin para mas ma-check natin kung baka may mali lang tayo sa proseso. Oo, tama ka dyan, Kuya JJ. Okay. Baka mamaya naman, ang nagamit mo, hindi pigment or dye yung nagamit. Pero sabi niya kasi pigment, eh. Oo, oh, yan. So, alamin natin yan. Sa kaya, JC naman, mga Lord, saan po ba fabric lang advisable i-print ang vinyl at DTP? Salamat. Actually, hindi naman siya namimili ng tela, Sir JC. Oh, pero ang pinaka ano ko diyan, advice ko sa iyo, sir, kung DTP ang gagamitin mo at binil, iwasan mo yung alam mo yung sa mga ano, sa mga uniform ng sundalo. Yung part na kulay green na stretchable na makina. Ayo. Madulas. Ayun yung lagi kong iniiwasan kasi na-encounter ko na yung kay JJ. So, sabi ko, kaya pong tatakan yan, no, na yung bago pa lang ako na nagtatatak. Kaya pong tatakan yan, natatakan naman, dumikit naman. Tsaka minsan nakakita ako ng ng uniform ng sundalo, nakapag nabanat yung damit, yung tatak mong pulis, hindi na babanat. Bali yung tela lang sa gilid ang banat na banat, pero yung tatak mong pulis, minsan natatanggal pa sa binil. Mabilis matanggal. Saan ba niyang tignan sa likod? Kasi nga, stretchable yung tela, pero yung tatak mo, hindi na i-stretch. Basta yun lang yung iuwasan mo, sir, para sa akin, kasi yan yung na-experience ko, yung madulas na tela, makinis at stretchable. Yan yung kadalasan talaga na medyo tagilid talaga. Dapat doon ano na silk screen na pag sobrang stretchable. Yes. Kasi yung nakita ko yan, alam mo yung bagong uniform nila, yung uniform nila, police ata yung sundalo, yung uniform na camouflage yung dito, tas dito parang dry fit. Yung kulay green yun. Yun yung tinatakan natin. So, kasi yung uniform na yun, may pangalan dito, apelido. Tapos dito sa likod may apelido din. So, tinatakan ko yan, kumalas talaga. Kumalas, so, may sobrang dulas kasi, no? Binalik ko na lang yung kanyang payment. Sabi ko, pasensya na kayo, sir, kumalas. Pero, gusto niyo pa rin magpatatak. Hindi, sir, okay lang. Sabi niya, magpapatatak pa rin ako sa'yo. Sabi ko naman, okay lang po. Balik ko na lang talaga kasi ako naman po may kasalanan. So, kinumit ko talaga. Kaya binalik ko talaga yung bayad. So, mabait naman yung kliyente natin. So, yun nga, nagkasundo naman tayo. Tapos, yung ginawala lang natin doon kay JJ, screen print natin talaga. Yan. So, may tanong, sabi ni Ma'am Jem Kalimlingka, thank you po sa pagsagot, mga lots. God bless po and keep safe. Yan. Kaya, sin Estrabran. Mayroon bang ang gitin? Good evening po, mga lots. Oo, Narbarte. Dennis Narbarte, oo. Yan. So, sabi ni Sir Teddy Juliano, good evening po, problema lang sa DTF, walang mabila ng Epson L1800. Yeah. So medyo nakakaiyak din yan, ha, yung Epson L1800. Pag nasiraan ka dyan ng printer head, ang alam ko, nasa 13 mil ang head niyan. So feeling ko kasi, Kuya JJ, yung price niyan, kung di ako nagkakamali, nasa around 30 plus. Alin, yung printer ETF na L18? Hindi, 52. 52? Oo. Mahal din pala. 50,000 no? Mahigit yan, oo. Kasi yung mga A4 nasa 26. Mataas. Mahal din pala, no? Oo, mahal din yan. Yan, sabi naman ni Sir Marvin, Master, how about
How about sa durability ng DTF prints? Kagaya po ba ng DTP na medyo hindi durable? O ayos lang? Thanks for answering. Actually, kasi tibay siya ng screen printing. Oo. No, masasabi ko, ha? Masasabi ko personally, kasi tibay siya ng screen printing. Pati yung texture niya, masasabi natin na siya ay parang screen printing. Mm. Mas pulido siya sa screen printing. Oo. Pero, pagdating sa kapit, palagay ko, mas makapit pa rin ang pintura. No? Nakapag-try kasi ko na talagang binanat ko eh. Talagang sinubukan ko yung tibay niya. Medyo bumibitaw yung kanyang adhesive. Medyo humihiwalay. Pero syempre, wag natin banatin ng gusto para hindi magkaganon, no? Kumbaga, sinubukan ko lang talaga yung tibay niya, kaya binanat ko ng gusto. Pero yung tibay niya, napakaganda, sir. Yung damit ko na naka-DTF, matibay na matibay. Oh. Pero, depende sa gumawa. Oh. Meron kasing mga gawa na mabilis daw kumupas, may mga gawa doon na mabilis mabakbak. So, hindi naman kasi lahat ng gumagawa ng DTF ay talagang biyasa na. Mm-hmm. Okay, so yun lang ang masasabi ko, Sir Marvin Deniega. Oh, pwede ko kung pag durability versus DTF and DTP, DTF ako. Oh, DTF. Yun lang, wala lang iba. So hindi siya ayos lang, ayos na ayos siya. Oo, napakalambot kasi ng texture. Kasi meron akong DTF print, naalala mo yun. Mm. Oo, kaso nga lang, syempre kung ang expected mo is, for example, yung nagagawa ng screen printing na neon colors. Oo, yun tas lang. Tapos expected mo sa DTF is neon din. Ala, walang ganun, walang besh. Neon, walang neon. Walang neon color, walang reflectorized, walang glow in the dark. Gagamit at gagamit ka ng ibang proseso. Oo. So baka mamaya yun yung expectin natin, no, pagdating sa DTF, walang ganun. Oh, yeah. Oo. At syempre yung ano, yung kadalasan yung gold, metallic. Metallic. Yes. Yan. So walang ganun. Ang alam ko lang nakagawa niyan isa na kayang tapatan ng screen printing. Kayang tapatan ng screen printing is yung DTG. Oh, DTG. Naalala mo yun, nagprint ako ng gold na trophy. Oh, actually kapag may ano sa akin, wala namang walang sino mang screen printer ang pwedeng maliitin ng DTG. Basta kaya na nilang tapatan yung quality ng DTG, tsaka nila sabihin na mas maganda pa rin ang printang screen print. Sa kulay, oo, kaya nilang talunin si DTG, pero pagdating sa small details, medyo hirap na sila doon. Nasubukan na natin 'yan. Oo, nag-print sila ng DTG, nag-print din sila ng screen printing, medyo siyempre, printer. Kasi yun. Ikaw, nag-screen printing ka. Ako, nag-screen printing din ako. So, alam ko, kung, yun nga, Kuya JJ, no, with regards to sa process, lahat talaga is may hangganan. For example, pinakamaliit na detalye na kaya mong ihagod sa screen printing, na kaya mong habulin sa DTG, hindi pa pwede. Yes. Aminin natin totoo, hindi natin kayang talunin yung makina. Manual lang tayo eh, di ba? Syempre mas magaling yung makina kaysa sa atin, sa kamay natin. Maraming advantages ko eh, JJ. Maraming advantages. Marami ring tayong makikita na hindi kaya, kaya niya. Tapos yung kaya ng isa, kaya, hindi kaya, di ba? May ganun tayo. So ang natatangi lang dito na dapat nating malaman is ano-ano ba yung mga proseso na dapat nating alamin. No? Na magiging applicable dun sa tatayo nating t-shirt printing business. Yun. So yun yung pinaka the best doon, JJ. Sa print pa, no? Sa print, kaya tayo maraming option kasi si client marami ding option. Oh, actually marami tayong pagpipilian talaga. Pero ang tanong, afford ba natin yung iba? Yes, tama. Diba? Si DTP, LTP, kahit meron ka lang isang printer na tigli 5,000, okay na. Diba? DTF maganda nga. Afford ba natin? 50,000, diba? So medyo mahirap, medyo mabigat. So doon muna tayo magtiyaga sa mga basic. Then pag nakaipon, avail tayo ng paunti-unti hanggang sa lumago ng lumago ang ating negosyo. Oo. Ito nga ko eh, JJ, sa mga gusto o magbabalak po na pasukin ang negosyong printing at t-shirt printing ang kailangan ninyo, umaten kayo sa ating webinar, no, yung every Wednesday, kasi tinuturo ko dyan kung ano ba yung mga dapat nating i-consider kung tayo ay magtatayo ng t-shirt printing business. So dyan pumapasok lahat ko eh, JJ, ng regarding sa t-shirt printing, no? Process, yung costing, yung tamang pagpili ng mga materials na gagamitin natin. So attend kayo sa aming mga webinar, talagang matututo po kayo kung talagang magsisimula pa lang kayo. Yes, masarap magtayo ngayon ng negosyong printing kasama kami. Yes, kasi lahat ng kailangan mong malaman pwede naming sabihin.
Okay, so huwag kang mag-alala dahil kung matatakot ka na baka mamaya hindi mo kasi marami kang hindi alam, okay lang 'yan. Ituturo namin lahat sa inyo. Okay? So sabi naman ni Ma'am Joanne Cabines Enriquez, may pigment at dye na po ako. Yung sabli lang po ang wala. Yan. So actually, yan talaga yung kailangan mo pag yes, actually, magtatayo ka. Pangatlong option talaga si sabli. No? So pwede ka na magdagdag kasi magagamit nyo pa rin yan. No? Additional services yan. Pag may sabli ka, marami kang pwedeng magawa. Sa pagsisimula ng negosyong printing, yan talaga yung tatlong klase. Ang una nyo malalaman. Then the rest, matututunan nyo na yan pagka natayo nyo na yung printingan ninyo at nag-grow na yung printingan ninyo. Kasi marami na magtatanong na mga corporate clients natin or yung mga clients natin na meron kayong ganitong print, yung ganito pong ink, ganyan pong ink. Oh. So doon natin niya malalaman. And syempre dito sa ating stream, live stream no, dito kay Uniprint, ay matututunan din natin at sa ating webinar. Yun. Sabi naman ni Calixto, The Kill, anong ink, anong link ng webinar ninyo? So ito na! Pakita na natin kung paano nga ba mag-register sa ating website or sa ating webinar yan. So punta lang kayo sa ating Uniprint website at pindutin nyo lang yung salitang webinar. So lalabas dyan lahat ng ating schedule. So bukas, mayroon tayong Photoshop tutorial. No? So pindutin nyo lang yung link kung saan napupusuan yung topic. So dadaling kayo sa isang bagong tab kung saan tayo magre-register ng ating name. Last name, email address, contact number, at huwag niyo pong kalimutang pindutin ang register now button. At yung I am not a robot. Oo, huwag niyo rin kalimutang pindutin yung di kayo robot, no? So, tapos biglang lalabas ka yung salitang join now. Oo. So, pwede ka na kagad rumekta doon sa room kung saan libre lang nating pag-aaralan sa loob ng 5 oras ang Photoshop bukas ng alas 10 ng umaga hanggang alas 5 ng ayan. So mga ka-printers, kung kayo ay gustong umaten, no? Ito po ay isang taon mahigit na natin ginagawa. Oo. At kung bago ka lang, no? Mas maganda po na pasukin nyo na po lahat ng mga topic na meron po tayo dahil libre naman po yan. Yes, so ulitin, atin sa inyo ni Uniprint, a printing business for everyone. So ulitin ko ha, hindi nyo kailangan magpakita. Okay, ako lang po ang makikita nyo sa maghapon na yun. Okay, so hindi nyo kailangan ng camera. Yeah. So, 'yon, Kuya JJ, no. Sa mga gusto rin naman na makita yung ating mga product and packages po, pwede kayo pumunta sa catalog po natin at makikita natin lahat ng mga packages, no. Ito ay packages lang, hindi lahat ng items natin, Kuya JJ. Packages po ng panimula ninyo pagdating sa negosyong printing, no. So, mabili lang kayo diyan kung ano po yung inyong mga package na napupusuan at kung may napusuan na kayo, huwag nyo kalimutan na tumawag pa rin sa aming hotline. Yes, so pwede rin kayo pumunta dito sa ating main office kung sakaling nalilito pa rin kayo sa package na pipiliin nyo. So pwede namin ipaliwanag sa inyo ng harapan kung ano ba yung pinagkaiba ng ganito, ng ganyan, at pwede rin kayo kumaten sa ating webinar every Sunday kasi pinaliliwanag ko rin yung iba't ibang klase ng printer, iba't ibang klase ng mga makina na pwede nyong piliin dito kay Uniprint. Oo, pwede ba tagalit kayo, JJ? Pwede pa tagalin. Anong patagalin? Sabi mo harapan tuturo, pwede pa patagalin din. Patagalin pala, kala ko patagalin. Alright, so mga printers, no, kung kayo ay naubusan ng consumables at nais na pong bumili ng package, no, ito, mas pinadali at mas pinabilis ang inyong pag-o-order, no? At syempre ang ating pagpapadala sa kanila. Oo, ang ating delivery shipping forwarder, walang iba kundi ang so nariyan ang ating Lala Move, Grab, LBC, JNT Express, Victory Liner at AP Cargo. Syempre ang ating pagpapadala mula ano yan, Monday hanggang Sunday po yan. Alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Tumawag lang po sa 0917-8080-1000 o mag-email sa amin sa www.uniprint.ph or mag-message sa amin Facebook page, no, at Uniprint PH at sa aming mga social media account po, mga printers. Yun! So, ano pang hinihintay nyo? Order na through online dahil dito mas pinadali at mas pinabilis ang pagbabayad using your mobile banking, Metro Bank, BDO, BPI, and GCash. Pwede rin naman kayo magbayad sa Cebuana, Pera Padala, Easy Pay, Palawan Express, M. Luillier, at Bayad Center. So, ano pang hinihintay ninyo, mga printers? Umorder na dahil pwede yun ang gamitin din ang inyong Visa Card, MasterCard, especially para sa mga BDO holders natin dyan. Ay pwede na po kayo mag-avail po sa amin dito ng installment basis using your BDO credit card. Ayan. So ano pang hinihintay nyo? Tumawag na online at ihatid natin yan in your doorstep dahil tayo ay nationwide shipping! Ayan. So para naman sa ating mga kliyente na talagang namumroblema na sa ating mga makina, huwag kayong mag-alala dahil meron tayong grupo na inilaan para tulungan kayo sa mga problema sa inyong mga makina.
Okay, so nariyan ang ating Uniprint Technical Support. So pwede nyo silang i-PM. Sakaling hindi sila nakaka-reply, pwede kayong tumawag sa kanilang Globe gamit ang 0917-106-3584. At para sa saan naman po ay 0933-817-3738. Yan, so ang ating technical schedule ay mula Monday hanggang Saturday, alas 9 ng umaga hanggang alas 6 ng hapon. Oo, so ang ating mga branches po ay sarado tuwing araw ng Linggo. Mm-hmm. At ang nananatiling bukas lang po ay ang ating main office. Yan, so kung sakaling may mga concern kayo, no, pwede nyo padaanin sa ating mga live stream o kaya dito sa ating mga webinar. So, hindi namin kayo pabayaan, no? Pagkabili nyo sa amin, kasama nyo na kami lifetime. Yun. So, kayo JJ, balikan natin yung ating mga tricks, no, na ibibigay sa ating mga kaprinters, no? So, isang tricks na naibigay natin is lagyan nila ng thermal tape kung sakaling medyo madami ang kanilang ipiprint. So, ito pa, kayo JJ, pakita natin nasa ilalim mo yung ating transfer. Ay, yung transfer tape? Oo. So, for example, no? Ayan. So, kung walang ni kayo JJ... Yan, so may biglaan tayong ano. Ayan. So ito yung transfer tape po na ginagamit natin for digital print, lalo na kapag ang pinag-uusapan is yung dark transfer and vinyl combination. Oo, pag gusto nyo pagsamasamahin siya ng isang lagayan na lang, no, pwede yan. So ito ang tawag natin dito is heat transfer tape. No, so marami kasing transfer. Oh, iba to sa applicator tape, ha? Ang applicator tape ginagamit sa mga sticker, ito naman ay ginagamit sa t-shirt printing. Oh, so usually ginagamit natin to sa mga printable vinyl, sa mga vinyl at yung combination of dark transfer. So, yung ginawa po natin dito, kaya po pantay po ito, no? So ito dark transfer to, combination of dark transfer and vinyl. So, ang ginawa natin diyan para pantay sila, ito binaklas ko to kay JJ. Idinikit natin yan dito. Tapos ginamitan natin dito. Ginamit ko to. So dinikit natin dito yung dark transfer. And then kay JJ, ang ginawa natin, itong vinyl, dinikit natin yan dito pag ganito. So dalawang ginamit kong transfer. Dinikit ko dito. Or pwede kayong gumamit yung sa atin table adhesive yung ginawa ko dyan, eh. So yung platen natin, yung wala dyan kay JJ, doon sa kabila. Oo, nandun nga. So, ang ginamit natin doon, gumawa ako ng table, tapos ilagyan ko siya ng table adhesive, at idinikit ko to, saka ako pinil off. Okay? So, ngayon, next na ginawa ko kay JJ, dahil nandito na yung dark transfer, saka ako siya nilatag ng ganito. Then, in-squeegee ko yan, saka ako spatula nung ating brother. So para lahat ng letra mailipat na dito sa transfer tape. Okay, saka ako siya ipiniress or saka ako siya iniheat press. Yeah. Okay, so maraming discarte diyan, kay JJ. Yung iba ang ginagawa nila, iniisa-isa nila itong baklasin, tapos dinidikit na nila dito yung kabuuan. Saka nila ipipil off. Oo, matrabaho 'yun. So ganun yung ginagawa nila. Okay? So yung iba naman, dalawang klase, pinuputol nila to, tapos dito nila dinidikit yung vinil. Oo, pwede naman. Tapos gugupit na lang sila ng uli, tapos igagano nila sa kanila babaklasin. So maraming klase, maraming paraan. No? Pero ito yung isa sa mga tricks na ginagawa natin pag magko-combine tayo ng isang proseso. Yes. Lalo na kung ang combination is dark transfer and vinil. Kung sakali namang wala kayong ganitong available sa bahay nyo, palito tayo ng camera, kuya. O pwede kayong gumamit ng thermal tape. Yes. May naalala ko si Mama Nilin Romero, nag-PM sa akin, "Sir, paano kaya gagawin ko? Kasi yung mga letra ng aking DTP, magkakahiwalay. So, kung naubusan kasi ako ng transfer tape, paano kaya pwede kong pang-remedyo? Pwede po ba yung applicator tape?" Sabi ko, "Naku po, wag. Ang applicator tape po ay mahina sa init. Pag inipress mo yan, pwedeng masunog." So, sabi ko, "Ma'am, baka may thermal tape kayo dyan. Pagtsagaan nyo ng tagtarin ng thermal tape para sama-sama mo siyang mailipat." Pwede rin kay JJ, nagupitin nila tong portion na to sa vinil. Lagay nila ng thermal tape. Tapos, ilatag na lang nila dito yung ating dark transfer. Lagyan nila ng thermal tape. So, pwede yun. Pwede yung gawin sabay natin. Sabay-sabay. Kasi malaking tipid yun sa kuryente pag lahat sila, sabay-sabay mong ipipress. Oo. So, ito pa kay JJ, no? So, pagdating sa printable vinil, ito talaga yung inyong gagamitin. Wala nang iba. Pag printable vinil, yes. Ito wala nang iba. Kasi lumulukot yun, eh. Oo. Pag di mo ginamitan. So pag lalo na yung mga magkakaiwalay na letra. Oo. So next nating tricks ko, JJ, ano yung paglalapat ng damit natin? Paano malaman yung spacing pagdating sa ating damit?
Yan. So pwede kayong gumamit ng 3 tatlong daliri para sa spacing ng ating ano, no? Kasi minsan yung iba sobrang baba, no? Medyo ang sagwating nang pag medyo malapit na sa tiyan. Mm. So dapat mga pinakamalaki na siguro itong 3 tatlong daliri, pero minsan kinakapag ano talagang malaki yung ating tatak, pwede natin siyang bawasan kahit hanggang 2. So dalawa mula dito sa pinakatahina to, ha. Huwag kayo dito magsisimula sa ibabaw kasi masagwa. No, dito tayo magsisimula sa ilalim ng tahi. So dito tayo magtatatlong daliri. Tatlo lang, no? Mm-hmm. Tapos kung tayo magsisimula ng tatak. So yun yung pinaka-standard na pwede nating gamitin sa t-shirt printing. So makikita nyo yung isa pa nating damit dito, ay meron din tayo ditong tatlong daliri. O sa ano, mula dito sa tahi, papunta dito sa ating tatak. Yan. Mm-hmm. So may maari rin naman siyang gumamit ng ruler. Oo, kung sakaling wala kayong daliri, tayo mag-ruler. Oo, so gawin nyo lang is maximum is kadalasan sa tatlong daliri, kuya JJ, sinukat ko, nasa 2.5 siya. Oo, pero kung isasama natin yung pinaka-kwelyo, aabot siya ng 3 inches. Oo, 3 inches, yeah. Magmula dun sa mismong kwelyo or yung ano, neck hole, no? So ito. Yeah. So pwede yun. 2 to 3 inches. Yeah. So pagdating naman kay JJ, kadalasan kasi nagpiprint sila dito sa portion na to, no? Lalo na sa mga logo. So ano yung isang trick natin dyan? Yan. So sa logo, ha, ito gawin nating basihan itong part ng kwelyo. Yan. So pababa yan. So dito yan. Tapos dito sa may kilikili. Yan. So kapag alimbawang, yan. Ito yung part na sentro dapat ng ating, ito. Ito yung pinaka-sentro ng ating logo. Depende tayo sa kilikili, tapos depende rin tayo dito sa gilid ng ating dito sa gilid ng ating kwelyo. Yan. Yan ang sentro ng ating logo. No, legit 'yan kasi lagi 'yan ang ginagawa ko kapag nag-i-screen print ako. Akala niyo lang malapit siya sa gitna, pero sa totoo lang pag suot niya 'yung t-shirt, ito masyado 'tong nasa loob, nasa gilid ng ating katawan. So dito mag-end 'yung inyong ano, 'yung inyong logo, tama ba? So ito yung end point ng ating sentro logo. Na yan. Ito na yung pinaka-sentro natin dyan. Parang mababa. Hindi, sakto lang yan. Sakto lang yan. Dito yan tatapat sa utong. Sa utong yan. Dapat sa utong. Pag bumaba yan sa ating utong, ibig sabihin mababa talaga yan. Oo. Pero pag sakto lang sa ating dibdib, ibig sabihin sakto lang. So pagdating naman sa likod, isang trick naman kay JJ, no, para sa akin. Kadalasan ako, so nasanay tayo daliri eh. So akin, ang ginagawa ko dyan, apat na daliri bago yung design. So kadalasan naman kasi medyo mataas yan kasi balikat na yan eh. So never pa ako nakakita ng isang design na mababa pa doon sa balikat, no? So kung gagamit ka ng mga 5 or 6 na daliri dyan, hanggang dito na yung print mo, ang pangit na nun. Oo, so. Lalo na kung pangalan po yung nilalagay. So kadalasan dito lang talaga yan. Okay, so pangit din, masagwa din yung 2 daliri or 3 daliri ko JJ kasi sobrang taas niyan. So pinaka safe dyan is 4 na daliri po. Okay, so 4 na daliri ako, pinaka-safe ko dyan. Ito yung pinaka magmumula dito yung design mo. Yan, dito sa part na to. Yan. Yan. Tsaka so, gamit kayo ng mousepad, no? Para hindi bumabakat itong part na to. Ito sumasagabal to, yung nasa leeg. Oo. Minsan. So minsan pwede kayong gumamit ng mousepad para flat na flat talaga. So ito lang yung mousepad sa loob. Papalaman natin yan. Okay. So isang trick pa ako eh, JJ, pagdating sa pag-heat press naman, no? Sa pag-heat press naman po, pagdating dito sa ating ano, sa ating t-shirt printing, no? Maganda lagi niyong titingnan yung mismong balikat or itong part na to. Ito. Kasi ito yung kahit nasabihin niyo na nalaman ay kilikili, kahit sabihin natin nalaman na natin yung spacing natin magmula dito sa neck hole. Papunta dito sa ating main design, kailangan nyo pa rin pong tignan to kapag nag-heat press kayo, itong kilikilihan. Kasi ito po yung magiging sentro nyo para gumitna yung pinaka-design natin. Actually, pag naglalagay ako ng tatak sa dibdib, ito yung pinaka-ilalim, no? Yung kilikili. Dito kayo papatok yung text ko para may guide ako. Yeah. Sa part na yan. Pag pan-dibdib, ha, alimbawa nakalagay, is never give up, okay na ako dito sa part na to. Yeah. Yun! So, marami pa tayo, no, kay JJ, pero limited lang yung oras natin. Basahin pa natin yung iba pa natin mga komento ng ating mga viewers ngayong gabi. Sabi naman ni Sir Dennis, yes po, Uniprint all the way, the best ang service. Yun, maraming salamat, Sir Dennis Bustamante. Yan, sabi naman ni Ma'am Joanna, bakit po, sir, yung iba po, yung iba, wala pang 1 month, natutuklap na yung print.
Yan, so may mali. Saan po kaya may mali sa process ng pag-press nun sa temperature kaya? Yan, so depende ma'am eh. Marami kasing pwede na tayo i-consider dyan, no? Oo. So mas maganda talaga ma'am, manood kayo ng ating webinar sa Linggo. Yan. At isa pang tricks ko JJ, no? Hmm. Pagdating sa pag-i-eat press pa rin, ugali eh mag-pre-press. Oo. Mag-pre-press din sa, lalo sa sabli. Umuuro kasi yung tela natin. Yan, sabi ni Sir Rostom Cacheco Clemente, good evening po malang, mga lods. Ano po mas maganda i-invest? DTE po, Eco Solvent Printer for T-shirt print? Yan, magandang tanong yan, Kuya JJ. No? Mm. Ako para sa akin, no, kung papipiliin ako, kung Eco Sol or DTE, para sa akin, mas gusto kong Eco Sol. Kasi, for T-shirt printing, ah. For t-shirt printing. Yes, oo, para hindi ah. Mas magandang invest for t-shirt printing. Yes, oo. Para sa akin, DTF kasi maganda. Yes, totoo yan. Mm-hmm. Pero kung gusto mo yung maraming nagagawa, kasi nga, from the word na binigay ni sir, investment, sabihin long term yan eh. Mm-hmm. So para sa akin, Ecosol. Kasi pwede kang mag t-shirt print gamit yung printable vinyl. At the same time, pwede ka rin tumanggap ng mga project like tarpaulin, ano pa ba, mga Panaplex, mga sticker on Sintra, yung mga sticker label, so maraming napiprint. Ibig sabihin, maganda rin kitaan pag large format ang iyong in-invest. Pero kung halimbawa ang focus mo lang kay t-shirt talaga, DTF lang. DTF lang, no, yes. Pero kung wala, kung may interest ka rin sa mga tarpaulin sticker, mas maganda talaga is Ecosol. Ecosol. Actually, si DTF talaga, pang-upgrade na lang yan. Yes, pandagdag makina na lang, dagdag sandata sa ating negosyo. No, so para sa akin na main pa rin nating dapat ipundar is yung mga Eco Solvent printer. So doon tayo nagkatugma ko JJ. So Eluel, sabi naman Eluel, yung paggawa ng etiketa using micro twill cloth, pwede sa pigment printer po ba 'yon? Micro twill cloth. Etiketa. Baka ito ata 'yon. Ito yata 'yon. So hindi ko gusto 'yon yung ito kasi hindi naman to pigment eh. Sabli to. Sabli, oo. So ang gusto niya kasi is pigment. So parang hindi siya maganda. Na hindi pwedeng pang etiketa po. Hindi ko lang sure kung ano yung etiketa na tinatanong ni Ma'am. Baka mamaya yung etiketa na sinasabi niya is inner label. Oh, palagay ko dito 'yun sa batok. Oo, feeling ko kasi so hindi maganda ang pigment dito kasi medyo makate. Oo. Kasi may texture 'yan eh. Oo. Or kaya DTF, mas maganda DTF dyan. DTF talaga, napakagandang pang inner label nun. Magpa-print ka na lang, ma'am, kung saan. Napakaliit ng detalye kasi, no? Oo, yung mga detaling, wag planchahin, yung mga gano'n. Okay, sabi ni Sir Marvin, thank you sa pagsagot, mga lods. Dami kong natutunan. Sabi naman ni Sir King Mark San Juan, thank you po sa pagsagot. Siguro kulang lang talaga sa luto yung image, kaya nagpipade kapag nilaban. God bless po. Yun. So maraming salamat po, no? Squede, pababa ko ng iba pang comment natin. Feeling ko meron pa eh. Diba? Sabi ni Sir Danilo Cabrera, recorded po ba yung webinar, mga sir? Yes. Hindi po. Ito, webinar. Webinar ba? Webinar hindi. Pero itong live stream, yes. Recorded to, oo, yes. Ang pagkakaintindi doon sa live stream ko, JJ. Pwede ba mag-sorry? Hindi pwede. Ayan, so sabi ni Ma'am Grace Lee sa Dia, sabi niya, okay sir, thank you, yes po, dun ko po nabili sa giginto. Sabi ni Rodelito Infantado, sabi niya, thanks sir, wag nyo ito'y delete, panoorin ko ito sa free time ko. Yes, hindi po na dinidelete ito. Recorded to, no? Kahit sa YouTube natin, recorded, uploaded to, yan. Yun, so sabi naman ni Ma'am Eloel, yung sleeve tag and neck po, kasi yung nabili ko na printer kay Uniprint Sabli. Kung Sabli yan, pwede ka mag-micro twill, pero huwag kang gagamit ng pigment. Oo. Alam mo kay JJ, yung sleeve tags ata, ito ata. Oo, yun yun. Ito yun ata. Yun. Pakita natin kaya, ano. Kaya, ode. Ayan. Yeah. So, piling ko ito yun. Uh-oh. So, ginawa ko dito kasi no choice ako sa ano sa materials. So ginawa ko micro twill. Micro twill pwede naman. Pero yung ibang nakikita niyo na slip tag, ginagamit nila diyan oi JJ, mga gross grain and yung tinatawag na ribbon. Oo, ribbon. Sa tinatahi nila yan talaga. Mm-hmm. So yun yung ibang ginagawa. Pero alternative pwede naman. Oh, alternative pwede. Nasa sa inyo kung ano pong ano kung ano yung maganda para sa inyo. Oo. Kung kaklayp ninyo, kasi ang woven kasi ko JJ, matagal yun. Lalo may minimum. May minimum yun. Oh. So, ito talaga yung pinaka the best na option. Mm. Yun, so medyo bitin yung ating ano, ko JJ. Yun, may tanong pa. Last na lang po. Yan, sabi ni Sir Rostom,
kailangan pa po ba talaga mag-second press sa t-shirt vinyl print? Yan. So, opo, kailangan. Kasi yung unang press natin, para lang siya idikit yung vinyl. Yung pangalawa kasi, para lutuin siya. No? Kumbaga, yung unang press natin, hello pa yun, sir. Mm-mm. Kaya kailangan pa natin siyang lutuin sa pangalawang press. No? Kailangan glossy yan. Pag hindi yan glossy, ibig sabihin, hello yan. Uh-oh. Okay? So, matatanggal ka agad talaga. Mm-hmm. Yan yung tipong ilang laba lang, bakbak agad yan. Yes, tama ka dyan ko, JJ. Yan, sabi naman ni Danilo Cabrera, no? Oo, so ito ay nasa work siguro. Sabi niya, sayang, may work po kasi yung time slot po kaya sana recorded yun. Opo, kasi pag naging recorded yun, sir, wala nang manonood sa ating webinar sa mga susunod na panahon. Kasi recorded naman lahat eh. No, kaya talagang live lang po yun, no? So, kung... Araw-araw araw-araw naman 'yon kung sakaling. Tsaka ano, nababalikan naman 'yon kasi nauulit lang rin yung topic natin na sa loob ng tatlong buwan. Mm. Tsaka linggo naman natin, no? Kaya yung Photoshop naman is every Friday, no? Ayun. So sabi naman ni Ma'am Eluel na mention niyo po kasi na maraming magagawa pag pigment ink, kaya natanong ko. Silk screen kasi po yung inaaral ko. Marami naman silang nagagawa lahat. Oh, lahat actually. May tamang project lang talaga para kay dye ink, may tamang project para kay pigment, at may tamang project para kay sublimation. Okay. And sa iba pa nating mga project. Mm-hmm. May mga specific ink na para dyan. Yun. So meron pa ko Kuya Ode, no? May bandang dulo. Sabi ni Sir Danilo Cabrera, okay po, thanks a lot po, mga sir. Yun! So dito na natin tatapusin itong ating live stream, Kuya DJ. Maraming salamat po sa mga patuloy na tumatangkilik po at sumusuporta dito sa amin kay Uniprint, no? Especially dito sa ating live stream at sa ating mga webinar. Maraming salamat po. Once again, maraming salamat din po sa mga nag-avail, no, yung Sanaga. Mm-hmm. Tsaka yung dito sa main kanina, yung best seller package natin. Maraming salamat po. At tulong-tulong tayo, no. Mm-hmm. So, sa mga gustong sumali sa ating group, no, meron tayong Uniprint community. Oo, tsaka hindi kayo nagkamali sa pagpili kay Uniprint. Ayan. So, maraming salamat po. Once again, this is Kuya Mo Junel. At ako naman si Kuya Mo JJ. At nag-iwat kami muli ng isang katagang your business. It's no sign. It's the sign of no business, mga ka-printers. Magandang gabi po sa inyo lahat. And keep safe, everyone. Good night. Bye-bye.